ng mga maiinit, naglalagablab at umuusok na mga balitang lokal, nasyonal, international, weather, showbiz, sports, human interest at iba pa na nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo Balita. At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita. Maaksyong Umaga Pilipinas. Magandang umaga sa ating mga kaaksyon. Araw ho ngayon ng Biyernes, December 24, 2021. Muling sumasa inyo, DWCM, Aksyon Radyo Balita. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Aksyon Jerick, Pasiliao. At ako naman po si Aksyon Clare de Guzman. Para ho sa ating mga balitang panlokal. Mga mapagsamantalang tsuper posibleng mawalan ng prangkisa dahil sa overcharging ayon sa Autopro. Mahigit 400,000 na PhilSys ID na i-deliver na sa mga nagparehistro sa PSA. Nara at cacao seedlings itinanim ng provincial government sa kabundukan ng Balongaw. Mahigit 18,142 na barangay volunteers sa lalawigan na bigyan ng amelioration ng provincial government. Para sa ating mga police report, motorsiklo at bus nagbanggaan, driver na tumilapon na gulungan, patay. Lalaki sa basista kulong matapos mahulihan ng illegal na droga. Para sa ulo ng ating mga balitang pambansa, antiviral drug na molnupiravir approved na ng FDA. Bakuna sa edad 5 hanggang 11, pwede na ayon sa FDA. Para sa ating balitang pangibayong dagat, Omicron na nagdudulot ng 50 to 70% na tsansang maospital ang isang tao ayon sa UK Health Agency. At para naman sa ating balitang showbiz, Prince Harry at Meghan ipinasilip sa publiko sa unang pagkakataon ng anak nilang babae. Para naman sa ating balitang pampalakasan, Fajardo inaasahang magdodomina sa East Asia Super League. Muli DWCM, Aksyon Radyo Balita. Kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako po si Aksyon Jerick, Pasiliao. At ako naman po si Aksyon Clare de Guzman. At ngayon sa ating pagtunghay sa detalye ng ating mga balitang panlokal, nagbabala ang Autopro Pangasinan sa mga tsuper na kasapi sa grupo na maaari silang mawalan ng prangkisa kung mapatunayan ang reklamo ng mga pasahero hinggil sa overcharging. Sa isang panayam, nagpaalala ang presidente ng samahan na si Bernard Tulyawa na bukod sa posibilidad ng pagbawi sa prangkisa, maaring masuspende ang kanilang permit ng isang buwan kung magpapatuloy na maniningil ng mataas na pamasahe. Ayon sa kanya, marami pa rin silang natatanggap na reklamo mula sa mga pasahero kaugnay ng mga mapagsamantalang tsupera. Pinakahuli umano sa reklamong kanilang natanggap ang overcharging sa jeep na biyahing San Fabian Dagupan, Manawag Dagupan at Santa Barbara Dagupan. Iginiit ni Tulyaw na nananatili pa rin sa 9 pesos ang minimum fare sa jeep. Kaugnay nito, hinikayat niya ang mga pasahero na agad ipagbigay alam sa kanilang tanggapan o mismong sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB kung makaranas ng overcharging kapag sumakay sa mga pampasaherong jeep. Sinabi niya na maaaring kunan ng larawan o video ang mismong plaka ng jeep upang magkaroon ng mas matibay na ebidensya ng maaksyonan ng tama ang reklamo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Ang balitang yan, hatid sa inyo ng Social Security System. Wala pang SSS account? Mag-register na sa may SSS portal sa SSS website. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Samantala, aabot na sa 416,483 ang bilang ng mga Philippine Identification of PhilSys ID cards ang na-deliver na sa mga registrants mula sa Ilocos Region ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA hanggang nitong December 10. Sa isang panayam, sinabi ni PSA Region 1 spokesperson Jim Ian Bautista na ang delay ng delivery sa ilang registrants ng Philippine Identification System ay dahil sa double registration o duplication kung saan kailangan nilang i-validate mismo ang kanilang records sa PSA. Pinaalalahanan din nito na ang lahat na huwag i-post sa social media ang PhilCard kung natanggap na upang maiwasang mabiktima ng identity theft.
Iginiit niya ang PhilID ng bawat Pilipino ay unique kung kaya't mahalaga na maproteksyonan ito. Samantala, nasa mahigit 3 milyon na ang nakapagrehistro sa PhilSes Step 2 sa buong Ilocos Region hanggang December 21 ayon kay Bautista. Batay sa tala, 2.13 milyon sa nasabing bilang ang mula sa lalawigan ng Pangasinan, 519,582 sa La Union, 252,248 sa Ilocos Region habang 181,527 naman sa probinsya ng Ilocos Sur. Kabilang sa proseso ng Step 2 registration ang actual sign-up kasama ang validation ng demographic information at pagkuha ng fingerprint, iris scan at face images sa PhilSes registration centers. Ipanaliwanag pa ni Bautista na ang national ID ang magsisilbing valid proof ng pagkakakilanlan upang mas mabilis at epektibong maihahatid ang iba't ibang serbisyo ng gobyerno. Gayon din sa pribadong transaksyon, enrollment sa eskwelahan maging sa pagbubukas ng account sa bangko. Karagdagang balitang panlokal, pinangunahan ng provincial government ng Pangasinan sa pamumuno ni Governor Amado Espino III ang pagtatanim ng nara seedlings at cacao seedlings sa kabundukan sa bayan ng Balongaw. Kasama ang nasa 11 kooperatiba at asosasyon, lokal na pamahalaan ng Balongaw at ASA Philippines. Sama-sama ang mga ito na nagtanim sa Mount Balongaw sa Barangay San Andres. Tinatayang nasa 300 nara at cacao seedlings ang itinanim sa 750 square meter area. Bilang bahagi ng Project Coop Likasan, ang kooperasyon ng mga organisasyon at pamayanan para sa pangangalaga sa kalikasan ng Pangasinan. Ayon kay Ellsworth Gonzalez, ang Provincial Population Cooperative and Livelihood Development Officer, na ang nasabing aktibidad ay bilang pagtalima sa pinapahalagang prinsipyo at mandato ng mga kooperatiba, katuwang ang mga pamayanan at mga samahang pang-sibiko sa pagsusulong ng mga programa at proyektong mangangalaga at kakalinga sa likas na yaman ng lalawigan ng Pangasinan. Layunin anya nito na magsagawa ng mga proyekto at programang magbibigay atensyon sa tungkulin ng lahat upang pangalagaan ang kalikasan, tulad lamang ng tree planting, forest conservation, mangrove rehabilitation, advocacy fora at marami pang iba. Advokasya na raw ito ng kanilang bayan dahil nais nilang maipakilala at maisulong ang Mount Balongaw bilang green area. Samantala, nangako naman ang 11 kooperatiba at mga samahan mula sa 6 na distrito na regular ding bibisitahin ang lugar at aalagaan ang mga itinanim. Samantala, umabot na sa 18,142 na barangay volunteer workers sa lalawigan ng Pangasinan ang nakatanggap ng amelioration sakto sa paggunita sa Kapaskuhan mula sa Provincial Government of Pangasinan sa pamumuno ni Pangasinan Governor Amado I. Espino III. Ang mga barangay volunteers na ito ay kinabibilangan ng 12,322 barangay health workers o BHWs, 2,608 barangay service point officers o BSPOs, 1,708 barangay nutrition scholars o BNS, at 1,504 daycare workers. Bilang pagtanaw sa utang na loob at pasasalamat na rin sa kanilang tulong at kontribusyon sa lalawigan, kada isa sa kanila ay binigyan ni Governor Amado I. Espino III ng tig 200 piso sa isinagawang joint amelioration distribution na isinagawa sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan simula noong December 6 hanggang December 21. Paulit-ulit silang kinomendahan ni Governor Pogi dahil sa kanilang hindi matatawarang sakripisyo at dedikasyon na makakatulong o na nakatulong ng malaki sa paglaban ng provincial government sa COVID-19. Ipinaalam din nito sa kanila na tuloy-tuloy ang pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa ating lalawigan. Binigyang diin ni Governor Pogi na naglaan ang probinsya ng kabuang 61 million pesos para sa annual amelioration distribution ng lalawigan, kung saan ay isinama na rin ang mga civilian volunteer organizations o CVOs o mga barangay tanod. Nangako rin sa kanila ang Provincial Chief Executive na lalo pang papalakasin ng probinsya ang kanyang mga programa at serbisyo na magtataas sa kabuhayan ng mga Pangasinense. Matatandaan na ang amelioration distribution para sa barangay volunteer workers ay nag-umpisa noong 2008 sa ilalim ng pamumuno ni dating Governor Amado
T.S. Pino Jr. na ipinagpatuloy naman ng administrasyon ni Governor Pogi. Kasabay nito ay nagsagawa din ang provincial government ng libreng COVID-19 at flu vaccination sa lahat ng venues ng amelioration distribution para sa lahat ng barangay volunteers. Magkakaibang lugar kada distrito ay dinaos ang nasabing aktibidad. 7:23 ang ating oras, huling balitang panlokal. Iginawad sa Bamban Irrigators Farmers Association Incorporated na sa bayan ng Mabini ang 2 unit ng rice reaper, 4 na threshers at isang 4-wheel drive tractor nitong Lunes, December 20. Bahagi ito ng farm mechanization project sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF na naglalayong suportahan ang mga magsasaka upang mas lalong mapalago at mapaganda ang kanilang ani. Lubos rin ang pasasalamat na ipinaabot ng mga magsasaka sa pamahalaang panlalawigan, lokal na pamahalaan, Municipal Agriculture Office, maging ng PhilMec. Aksyon Radyo. Police Report. Samantala para naman po sa ating mga police reports, dead on the spot ang isang delivery boy matapos bumangga sa isang bus at magulungan sa bayan ng Rosales. Nangyari ang insidente alas 4:30 ng madaling araw sa MacArthur Highway, Carmen East, partikular na malapit sa ipinatayong Quarantine Control Point o QCP sa Tarlac to Pangasinan boundary. Nakilala ang biktima na si James Harvey de Guzman, 33 anyos na residente ng Tumbod, Villasis, Pangasinan. Sa investigasyon ng mga pulis, nagkaroon ng aberyang motorsiklo ng biktima kaya't itinali ito sa likuran ng owner type jeep na minamaneho naman ni Crisanto Ibay, 34 anyos sa Tumbod, Villasis at ito'y hinila. Biglang lumihis ng daan ang owner type jeep nang makarating na malapit sa quarantine checkpoint. Sunod ang motorsiklo, tamang paparating na ang bus na minamaneho naman ni Richard Paul Andres, 43 anyos ng Kapangpangan, Vigan, Ilocos Sur dahilan ng banggaan. Nahulog si Guzman sa kalsada at nagulungan ng bus dahilan ng kanyang agarang pagkamatay. Wasak ang motorsiklo nito. Ganon din ang unahang bahagi ng bus ay nagtamo naman ng konting sira sa rear portion nito ang owner type jeep. Kalaboso naman ang isang 39 anyos na lalaki matapos mahulihan ng ilegal na droga sa pamamahay nito sa bayan ng Basista. Naghalughog ang mga pulis sa pakikipag-ugnayan ng PDEA sa tahanan ng suspect na si Darius Mamaril, residente ng barangay Anambungan, na kabilang sa listahan ng mga drug personality sa lugar. Doon nakumpiska ang 4 na pakete ng suspected shabu na nagkakahalaga ng 3,000 at 400 piso. Inihahanda na ang kaukulang kaso laban sa kanya. 7:26 ang ating oras. Para sa ulo ng ating para sa ating mga balitang pambansa, antiviral drug na molnupiravir inapprove na ng FDA. Bakuna sa edad 5 hanggang 11 pwede na ayon sa FDA. Ang lahat ng yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng DWCM Aksyon Radyo Balita.
7:28 ang ating oras, muling nagbabalik DWCM Aksyon Radyo Balita. Kami pa rin ang inyo pong mga tagapagbalita. Ako po si Aksyon Jerick, Pasiliao. At ako naman po si Aksyon Clare de Guzman. At ngayon sa ating pagtunghay sa detalye ng ating mga balitang pambansa, inaprobahan ng Food and Drug Administration o FDA ng Pilipinas ang emergency use ng antiviral drug na molnupiravir na ibinibigay sa mga pasyente na nagkaroon ng COVID-19. Ayon kay FDA Director General Undersecretary Jerick Domingo, ay nasabing gamot ay maaaring ibigay sa mga pasyente na may mild hanggang moderate na COVID-19 na edad 18 pataas, pero hindi na anya pwedeng ibigay ang nasabing gamot sa mga pasyente na malubha na ang kaso at nangangailangan na ng oxygen. Maaari rin anyang ibigay ang nasabing gamot sa mga adults na maaaring lumubha ang kondisyon dahil sa ibang sakit o comorbidities. 2 beses isang araw ibinibigay ang molnupiravir na 800 mg sa loob ng 5 araw ubuhat ng makita ang sintomas ng sakit. Dahil mayroon na anyang emergency use authorization ng gamot na molnupiravir, ay ititigil na ang pagbibigay ng Compassionate Special Permit dito. Samantalang binigyan na ng Emergency Use Authorization o EUA ng Food and Drug Administration o FDA ang Philippines ang Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine para gamitin ng 5 hanggang 11 taong gulang. Naaprubahan ang nasabing gamot dahil sa nakitang mild side effects lamang habang mataas ang efficacy nito na mahigit 90% para sa 6 hanggang 11 taong gulang na batay sa naging clinical trials ay konting lagnat lamang na may mararamdamang sakit sa pinagturukan. Subalit walang natukoy na kakaiba o mahalagang safety signals, ani ni Domingo. Nilinaw niya rin na mas mababa ang dosage at concentration na gagamitin sa 5 hanggang 11 taong gulang kumpara sa naibigay sa adults at kabataang 12 hanggang 17 anyos. Gayunman, hindi pa maaaring simulan ang pagbabakuna nito sa nasabing age group dahil ang kasalukuyang batch ng Pfizer ay hindi angkop. Kinakailangang bumili ang gobyerno ng bagong batch na may mababang dosage at concentration ayon pa kay Domingo. At ngayon sa ating pagtunghay sa detalye ng ating balitang pang-ibayong dagat, mayroon lamang 50% hanggang 70% na tsansang maospital ang isang pasyente na dinapuan ng Omicron variant ng COVID-19. Ayon sa United Kingdom Health Security Agency, na dahil dito ay magre-resulta pa rin sa pagkapuno ng mga pagamutan. Lumabas din sa kanilang pag-aaral na kayang harangin lamang ng bakuna ang nasabing Omicron pagkatapos ng 10 linggo. Tiniyak naman ni UK Health Secretary Sajid Javid na kanilang mahigpit na binabantayan ang mga datos sa kada oras na pinangangambahan nilang tataas ang kaso sa mga susunod na araw. Aksyon Radyo Showbiz Balita. Para naman sa ating balitang showbiz, ibinahagi na sa publiko ng mag-asawang Duke at Duchess of Sussex ang kauna-unahang larawan ng ikalawang anak nila na si Lilibeth. Makikita ito sa inilabas nilang holiday card kung saan hawak ni Prince Harry ang panganay nilang 2 taong gulang na si Archie habang si Meghan Markle ay hawak si Lilibeth. Nakasulat sa card ang pagbati ng pamilya ngayong holiday season. Kinunan ang larawan sa kanilang tahanan sa Santa Barbara, California. Aksyon Radyo Sports News. Nako, akala ko nandyan sa Santa Barbara, pupuntahan natin sana. Santa Barbara, Pangasinan. Pero sa ating balitang pampalakasan mga ka-aksyon, hindi lamang sa Philippine Basketball Association o PBA makikilala si San Miguel Star Center Junmar Fajardo, kundi maging sa East Asia Super League o EASL. Sinabi ni EASL co-founder at CEO Matt Bayer na kayang-kaya ng 6-time PBA Most Valuable Player MVP na makipagsabayan sa mga higante ng mga kupunan sa Asia. Ilang beses nang bumisita si Bayer sa bansa kung saan niya napanood ang mga laro ng 6'10" na si Fajardo sa PBA.
Kumampanya si Fajardo at ng Beermen sa EASL noong 2019 bilang isa sa 3 kinatawan ng PBA sa nasabing week-long meet. Ngunit hindi nakalaro ang Cebuano Giant dahil sa kanyang injury, kaya sina Terence Romeo, Arwind Santos, Alex Cabagnot, Chris Ross at Imports Des Wells at Lester Prosper ang bumandera sa SMB. Inilunsad ang EASL ang kanilang home and away tournament sa Oktubre ng 2022 kung saan maglalaro ang mga top teams ng PBA, Japan B-League, Korean Basketball League, P-League Plus at ang Bay Area Chun Yu Phoenixes ng Hong Kong. Premyong $1 million ang nakataya sa nasabing torneo. 7:33 ang ating oras mga ka-aksyon. Bago ho tayo magpaalam, Aksyon Clare, kaway-kaway tayo sa ating viewers and listeners. Merry Christmas po at maligayang Pasko. At aksyong morning po sa ating mga ka-aksyon na nakatutok sa atin sa Facebook Live. Kay Sir Heriberto Quintans, maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyong lahat dyan sa Aksyon Radio. Merry Christmas! Oo, Merry Christmas din po Sir Heriberto Quintans. At ganoon nga din, good morning po kay Ma'am Julie Giliano Quinto, kay Ma'am Ladero Vinos, magandang umaga din po sa inyo. At syempre magandang umaga sa ating ka-aksyon na si Ma'am Rosario Montemayor Pasyon. Good morning, Ma'am Clare and Sir Alex, sabi niya. Jerick po. Okay lang. Kay Sir Salva Marcancino, good morning and Merry Christmas din ho sa inyo. At syempre, kay Ma'am Delia Cabais. At syempre, nakatutok din sa atin ngayon ang ating station manager, Ma'am Violeta Valdez Ferrer. Violi Valdez Ferrer. Good morning po, Ma'am. Sige. Mga airwaves, mga fans mo sa airwaves, Aksyon Clare. Ayan, batiin po natin ang patuloy na tumututok sa atin at nakikinig sa ating through airwaves sa 1161 kHz. And batiin po natin si Ma'am Flor. Si Ma'am Flor ng, ang tawag dito? Aringay ba? Aringay, oo, Aringay La Union. Magandang umaga po sa inyo dyan, saka sa pamilya po ni Ma'am Flor. At syempre, batiin din po natin ang mga nakatutok sa atin dyan sa may Asinggan, Pangasinan, sa may Bantug, Asinggan, Pangasinan. Kay Sir Silva, hello po sir, Happy New Year and Merry Christmas po sa inyo dyan. Oo, mamaya Noche Buena ng mga ka-aksyon, kayo ba'y nakapamalengke na? Ayun na. Oo. O may stock na sila. May naipon na. Naku, pero 7:35 ang ating oras mga ka-aksyon. Wala na ho tayong sapat na oras dito ho sa atin pong palatuntunan. Antabayanan ho ninyo sa ilang saglit susunod ang programang MIB. Mga isyu ng bayan, makakasama ho natin dyan si Aksyon Joel Balolong. In the meantime mga ka-aksyon, nakasama ho natin sa atin pong Master Control si Aksyon Conrad Alvarez. At sa ating news department, si Aksyon Dav Tibakay. Sa ngalan din ng amin pong station manager, Aksyon Violi Valdez Ferrer. Kami po ang inyong mga naging tagapagbalita, Aksyon Jerick Pasiliao. At ako naman po si Aksyon Clare de Guzman. Laging tatandaan, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino.